Good morning, Philippines! Hi guys, hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Pero, hello po sa inyo. And, yung buhay no, hindi mo talaga alam. Hindi mo malalaman yung mga mangyayari the next day, mamayang, mga 2 hours later. Hindi mo alam talaga kung anong mangyayari sa buhay mo. Gusto ko lang i-share sa inyo ngayon guys. Ngayon is Monday. And alam naman ninyo na Monday si Tami magpunta dito. And hindi ko alam kung ano ang mafe-feel ko ngayon. Hindi ko talaga alam. Kasi tumawag siya, katatapos lang namin, and then, kasi hindi ko pa talaga ma-process. Hindi ko pa talaga alam kung anong maramdaman ko. Pero tumawag siya sa akin na nafe-feel niya na yung relasyon namin is wala nang kakwenta-kwenta. Yung relasyon namin ba na parang wala nang spark ba. So yun, matagal yung usap namin guys. I kinda like mad. Hindi ko alam talaga kung ano yung nararamdaman ko ngayon guys. And iwan ko kung anong dapat kong gawin. Sabi niya sa akin guys na na 2 weeks ago daw naghanap siya ng lawyer. Naghanap siya ng lawyer na mag-file ng divorce. So, yun ko guys. Ay, hindi ko talaga alam kung ano yung nararamdaman ko ngayon. And, as in, katatapos lang namin talagang nag-usap. And, hindi ko alam kung anong mangyayari after this. And, hindi ko alam kung anong gagawin dito sa bahay, saan ako titira. Uuwi ba ako ng Pilipinas? Maka-stay naman ako dito guys. So yes, sabi ni Tami, mag-file daw kami ng divorce. Nag-file siya ng divorce. And hindi ko alam, at yung nafe-feel ko ngayon ba is nagagalit, nasa shock, iiyak ba ako? Hindi ko alam kung anong mga mangyayari guys, kasi anak ko ba, iiyak ba ako? Mag-okay ba ako sa divorce? Mag-sign ba ako sa divorce? As in, fresh pa na siya, shock talaga ako guys, kasi hindi ko talaga alam kung anong gagawin ko. And maging masaya ba na lang ako? Kasi parang maging okay na rin ang lahat. Parang i-let go ko na lang ba si Tami ng ganun. Wala naman akong magagawa guys kung ayaw na niya. So I guess mag-stop muna din ako mag-vlog. Mag-stop ako mag-vlog din. Para makapag-isip ako kung ano yung gagawin ko eh. Hindi ko alam kung bakit shock na shock ako na hindi ako makaiyak, na gusto kong umiyak, na parang hindi, parang okay na rin to, kasi hindi naman din kami nagsasama. Yun, ganun, hindi naman kami din nagsasama, nasa iba't ibang bahay kami. Dito ako, andun siya. So hindi ko talaga
Guys, I'm sorry guys. Ina-expect ko naman na pupunta siya dito ngayong araw. Kasi Monday ba? So, iba pala yung ano. Okay naman kami guys. Kapag magkita kami, okay, diba? Pero para talagang may kulang. May kulang. Hindi ko alam kung bakit na desisyon niya ni agad-agad. Bakit naisipan niyang ganon. 2 weeks ago pa pala, hindi ko alam to. Baka may iba na. Baka nakahanap siya ng ibang babae na hindi ko alam. Kasi palagi ko kasing sinasabi sa kanya guys na let me know. Palagi kong sinasabi sa kanya let me know kung ano, kung oh my god, let me know kung mayroon kang ibang babae, I will let you go. Sabi ko palagi sa kanya yan. Bahala na masakit. Kung saan ka masaya, doon ka. Kung mayroon kang ibang mahal, sabihin mo. Palagi ko yan sinasabi. Baka mayroon siyang iba. At saka hindi niya sinasabi sa akin na ang ano lang niya is hiwalay. Maghiwalay na lang kami. Ano kaya mangyari sa aso at pusa? Mahal ko pero parang hindi ko sila madadala kung saan man ako pupunta. Ano ba? Uuwi na lang ako ng Pilipinas or ano? Mahirap eh. Mamimiss ko talaga tong aso. Mamimiss ko si Tammy din. Mahal na mahal ko yung taong yun guys. Pero hindi ko alam kung anong next. Darating daw yung divorce na paper. Kailangan ko daw i-sign. Kailangan ko daw siyang i-sign. And then, ipadala daw niya sa lawyer niya. Oh my God. Divorce na ako nito 2 beses. Hindi ko to inakala talaga. Pero hindi ko talaga matanggap guys. Mag-sign ba ako or ano? Or pabayaan ko na lang itong ganito. Kasi promise ko talaga sa sarili ko, after Tammy talaga, hindi na ako maghanap ng iba talaga. Mag-boyfriend, okay lang. Pero maghanap ng ibang lalaki na mapangasawa, parang mahirap na. Mahirap maghanap ng katulad ni Tammy. Oh God. Pasensya na guys ha. Gusto ko lang itong i-document. As in, itong oras na to is Monday, 8 o'clock ng umaga. 6 o'clock si Tammy tumawag. 8 o'clock na guys, April 1. So, ano bang dapat kong gawin? So, I guess hiwalay na kami guys. I guess, wala nang Taming makikita. Wala na akong asawang mabait. Supporter. Isa siya talaga yung lahat. Support talaga siya. Na-prank ko kayo! Na-prank ko kayo, guys! April Fool's Day! April Fool's Day! Yay! Sorry na guys ha, kapag nagagalit kayo. Huwag kayong magalit, guys. Na-prank ko kayo, guys. Guys, April Fool's Day ngayon, guys. Prank! Huy, guys, huwag kayong mag-comment, guys, na ano, guys, ha. Please, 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 don't comment na parang prank, April Fool's Day, please. Parang, yung comment nyo ba, parang kasi yung mga tao doon maghanap ng ano kung totoo ba talaga sa comment section.
Anyway guys, I'm sorry guys. I'm sorry talaga guys. I'm sorry talaga guys. Hindi yan mangyayari guys. Pero guys, alam nyo na kung paano totoo nun nakdawod. Anyway, good morning guys. Early in the morning today. Guys, pasensya na guys na prank ko kayo kasi April ngayon guys. Ito yung pinakauna kong April Fools din na prank. Kung sa inyo, wala akong ginawa noon ng mga prank wala. Hindi ko, parang wala naman ata. So wala. Ay guys, nalobat guys. Please don't be killjoy. Walang killjoy dito guys ha. Oh my God. Sabihin ko to kay Tami mamaya. I'm sure Tami okay lang. Okay lang naman yun si Tami. Hindi naman yun killjoy. So sana hindi din kayo killjoy. Sana pabayaan nyo na lang itong prank. At saka para i-share din ninyo guys sa mga ano guys. Oh my God. Oh my God. Pasensya na talaga guys. So anyway, thank you guys so much for watching. Na-prank ko kayo. Pinakauna kong prank sa inyo guys. Ito yung pinakauna kong napaprank ko kayo ba? Ano talaga. Kasi April Fools, hindi naman ako palaging nagpa-prank dyan na every ano. Pero kasi April ngayon, April Fools Day. So yun. Hiwalay kami ni Tommy. Anyway guys, bye guys. Thank you guys so much for watching. I will see you guys in my next one. Bye. Sorry guys. Sorry, bye-bye.